natin tungkol sa tradisyon at kultura sa Pilipinas. So tara, samahan niyo ako! So ayun na nga, pag-usapan natin tungkol sa tradisyon at kultura ng Pilipinas. So una, simbang gabi, pangalawa, panliligaw noon, at pangatlo, pagdiriwang o fiesta. Bilang isang Muslim at Magindanaon, bumabati kami sa pamamagitan ng pagsasabi ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, na ang ibig sabihin ay peace be upon you. So, isa sa mga pinagdiriwang naming mga Muslim ang Eid al-Fitr at Eid al-Adha. So, dito nagtatapos ang aking vlog sa araw na ito. So, don't forget to subscribe